Sabi yung paliwanag na pagkakamali din sa video. Dahil lumipit ay hindi mo natin.
ano, may kami
Hey, hey! Ang siyempre.
Ano pa yan?
Good.
Yan. Ano?
Iya.
Go. Sa
Ano? Mukhang niya ang ganda.
One, two. Say mo? Oh, kain pa kasi ito. Hindi mo kasi ano kaya kami? Ano? Ang nawan ko, suga sa nawan ko, may pagdaan na. Ako, no, make up.
Doon. Ay, doon. Ano, pwede pagbayad. Ay, bakit yan? Dito pala.
Kayo pa. Baba. Kayo pa. Pwede na. Adik ko.
kami dito. Uli!
Ang abya, kung yan, maging, ang bagay, pero yung, for example, ha? Kapali, ano, amo, yan, Marami lang.
may kasi dito. Ano ako ng bulan? Dito yung pangkuha ko na.
Di ba na? Hello?
Hindi mo man tinuro. Ah?
Okay.
Nanay. Bang.
Pasahero. Pwede.
DJ, no? CPU.
Program brought to you by Cafe. It's complete coffee.
kaya.
Yeah. Right, ako, so, ako nga, ako, silo ka, ayun, mo, sira?
eh. Tuwahan. Tol. Balik lang tayo.
Kano?
Hindi nga na dyan. Kaya nila kumukuha
Uy, par! Dali!
Kahit na video. Abaw naman.
Oh.
mga
Ano ba? Kali nito. Kali. Aw. Hindi ko sila. Wala naman. Ano mo manuto ng pagduma? Akhirnya nak aku. Hey, ini apaan? Ah! Makanya, dasar aku itu. Aku tidak pun. Ano ba? Nga ako? Parang manindo. Ang hula. Ay! Kadek-kadek. Ba na? Ang nais ka! Kita ka umakas! Kayo no? Ano? Pagkain! Hindi na. Dapat ang ito ko. Maganda. Tingin. Ito mo mga takot eh. Gusto ko lang may wala. Wala. Kapag ha? Ang bubra. Wala.
tama na eh. Hindi pa pala. Sila. Nabuala! Ang bunga. Hindi mo mapilong na subukan. Kung basura sa karo. Ano, kapila ka kung mapura. Ubuk mo nga na sa kaso. Ang pangulo nga ng kaso. Bago mo. Tanong mo. Tanong mo. Tanong mo. Wala kang tao. Tanong mo. Pa. Pwede na mo magkano. Labas mo nga ka. So,
Puro nga binukuhan. Wala ako naman sa mga. Ano? Para ano, pagbidan lang. Say, Ganda na hayo. Sarahin na. Duman siya sa pag-gilid. Para ano ako? totoo niya man. Ang bukidin niyo. Ano ka ba na? Pwede na yan. Sabi ka. Pulo. Pakita mo ito. Ito, bigyan mo nga mabalik tayo yung katpad. Sagod. Ito mo.
Ako na cellphone.
Sabi ko uli. Ito lang si Pipa. Yan, nagkalipe.
Matamatay! Para
kahit yung pagkagin.
Ay, ba? Dari tahun ini, ini aku dikira
Sa mga namamaligaw, siguro tayo sa Bicol, yan itigyan.
Na.
phone.
likod. Diba ka ng hirap? Di ba ka?
for you. Ayan ako.
Ako is, tapos iba natapos niya. Mga kaso.
Pagod ako. Kaya lang ako maglakad.
Ah? Okay. May kakayali mo.